Giniit po ng Land Transportation Office Region 1 ang kahalagahan ng maagap na pagsunod ng mga motorista sa pagpapabagal ng takbo ng sasakyan, lalo na sa mga school zones. Bilang bahagi ito ng kampanya para sa kaligtasan ng mga mag-aaral at school personnel sa muling pagbubukas ng klase ngayong buwan ng Hunyo. Ayon sa tanggapan, madalas na nagkakaroon ng pagsisikip ng daloy ng trapiko sa mga paaralan, lalo na tuwing dismissal, bunsod ng mga sasakyang naghihintay na sumundo sa mga mag-aaral. Kaya't mahigpit din na ipinatutupad ang paalalang ito upang maiwasan ang anumang sakuna sa mga mataong lugar. Tiniyak din po ng LTO ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang law enforcement agencies upang tiyaking maisa sa katuparan ng maayos ang kampanyang ito. Hinimok din ng ahensya ang mga motorista na pairali ng disiplina at pag-iingat sa kalsada anumang oras ng araw. Samantala, ilang road safety advocate groups naman sa bansa ang nagpanukalang ibaba sa 30 kilometers per hour ang speed limit sa mga mataong lugar bilang hakbang sa pagbawas ng mga aksidente sa lansangan na ituturing ikalimang pangunahing sanhi ng pagkasawi sa bansang Pilipinas. IFM News. IFM News. IFM News.